2 taon nang hindi tapos. Shout out dyan sa mga magaganda at mga body ng mga nakahangkat. Tama na, di ba? Bakit mo alam ko? Kasi ng ano, sabi na, ay, lang yan. Ay, ang asaw ko, bakit na nandito ka na? Pagkaragay ka na, mga magagayon ka. Ako mali, alam niyo ba ako overnight? Kaya ako kaya ngayon. Totoo ba yun? Pag inaaraw ko, kasi sabi ko na ako kay mama na ako nag-aaral. Kaya payagan mo na ko eh. Ay ako kaya, mahirapan talaga kaya ako. Ako mahirapan na. I mean, kapag mahirap na ako nag-aaral, sabi na ako nasa araw. Kaya pag nagagalang na ako, sabi ako, kaya payagan mo na ko. Ang aral niya, ang ganda ko sa kasalan. Magandang dilag, Iniisip ko kasi asa kaya puso ko ay nabihag. Dito na tayo. Lumingon sa salamin at kayo'y nakikita na rin. Paano daw ini